Video karon birthday ni Rena. Sundin ninyo guys ang video. Okay na? May I call on Mrs. Irene Pardelio? Give him our standing of applause, please. Ito sa tanan, alam sa pag-celebrate sa legality ni Rena. No, diin, pinaagi ni atong mapakita ang atong gugma niya. So, karong adlaw sa paggugma ay panagsanagtanay. So, salamat sa pag-ulong sa pamilya ni Rena at sa mga kaliwa. O welcome din sa celebration sa birthday ni Rena. Maraming salamat. Ladies and gentlemen, let's all rise and witness the beauty of our debutant. Please welcome and please with standing of applause, Miss Rena Artiaga. So in this point, let's proceed to the lighting of candles. So ang